Guys, yo, what's up? So, welcome back again to my YouTube channel. So, anyway, by the way, my name is Shane, and my name of my channel is Shane Channel. So, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe to this video, guys. Is gagawa tayo or magluluto ako ng tinatawag nilang fluffy pancake or parang Japanese pancake siya na sobrang fluffy niya talaga. So yun. So, sana manood kayo sa pagluluto ko ng ganyang recipe. So, wish me luck na sana guys is successful yung gagawin kong Japanese fluffy pancake. So, yun lang guys. So, I hope na manood kayo ng video ko sa ng ganyan from the beginning until the end of my video. And thanks in advance for watching guys. So, umpisahan na natin guys. So, yung una, isasabihin ko muna sa inyo yung mga ingredients natin sa pagluluto nitong fluffy Japanese pancake. So, yung first is ito, egg yolk. 2 egg yolk yung ginamit ko. Tapos, egg white. Egg white is para gagawin natin mamayang meringue. Tapos, itong Alaska evaporada na 140 ml. At saka, granulated sugar. Tapos na 1 cup. Tapos, tubig or water, 3/4 cups, and then oil, na ganito karami, and then, syempre, dapat mayroon tayong baking powder, and syempre, flour na 1 cup, so, at syempre pala, dapat mayroong vanilla essence or vanilla extract para pampa-essence sa ating gagawing pancake. So, yun lang guys, yung mga ingredients or mga sangkap natin sa pagluluto ng ating fluffy Japanese pancake.
ilagay na natin dito sa ating lalagyan. Back again guys. So, luto na yung ito na yun guys. Oh, charan! So, ito yung ginawa ko kanina guys. So, sinabi ko kanina na tawag dito is fluffy Japanese pancake. Pero, hindi siya guys gaano katulad ng Japanese pancake na sobra talagang lambot siya guys. Pero, but fluffy naman siya guys. Kasi akong tao guys is nagsasabi talaga ako ng totoo. Yung, basta kapag hindi yan, hindi talaga yan. So, sabihin ko talaga. Para naman na gusto ko talaga is maging honest ako sa inyo guys. So, yun. So, ito yung ginawa ko. So, patikman ko guys sa may kid, sa may anak ko kung masarap siya. So, yun. Nilagyan kasi niya guys ng chocolate sauce o syrup. Kaya yun, pero perfect naman siya guys. So, tignan mo naman yan. Yan ang sa loob niya guys. Yan ang sa loob na inside niya. So para sa ano ko siya, tatanungin ko siya if masarap or hindi. So guys, napapa-thumbs up naman siya. So, it means na nasarapan siya sa ginawa ko. So, I hope guys na you like this video. So, if you like this video, so please subscribe to my YouTube channel and please click my notification bell for more updates. So, mukhang mauubos nyo na guys sa kakatikim yung aking ginawa.